So good day mga bunso. Kumusta kayong lahat? Naway nasa mabuti at safe kayong kalagayan. If may mga sakit kayo, ay pray na gagaling kayong lahat. And hopefully, makafocus kayo sa ating lecture, which is yung semifinals, the oxygenation, the CPR, and the ECG. So, I will be the one who will discuss it. And hopefully, kahit record lang po ito mga bunso, isipin nyo na lang ito na parang nagle-lecture tayo online. So, if may mga questions kayo, you can chat me or you can ask me. Sasagutin ko naman po yung mga katanungan nyo na free, wala pong bayad mga bunso. Karapatan nyo po magtanong sa amin pag may di kayo naintindihan. Tatanong nyo po ako or sino mang mga CI ang pwede nyo pagtanungan. Ayan. So, ang topic natin for today is all about the semifinals, which is the oxygenation, the CPR, and the ECG. So, first, pag-usapan muna po natin ang oxygenation. So, yan. So, first topic is all about oxygen administration. So, ano nga ba oxygen therapy? Oxygen therapy is the administration of oxygen as a therapeutic modality. It is prescribed by the physician who specifies the concentration, method of delivery, and liter flow per minute. So, pag ang pasyente ay nag-complain ng hindi makahinga, you need to check his or her O2 sat, di ba? Kabisado nyo na yan, lalo na sa pandemya. Usong-uso po gumamit ng pulse oximeter. So, we can determine if the patient is have a difficulty of breathing, kailangan nyo po siyang i-O2 sat. Nakikita nyo po yung, di ba, yung percentage doon na 99%, wala pong di ba 100, usually 99%, ganyan yung O2 sat. Di ba normal po ng PR or pulse rate or heart rate ng isang adult ay 60 to 100. So doon natin ma-determine kung talagang hirap nga ba huminga si pasyente. Then yan, if nahihirapan nga si pasyente, re-refer natin kay physician. So, he or she can do the doctor's order kung ano pong ilalagay na i-administer natin na oxygen and then yung flow rate. For example, mild lang naman yung mild lang yung DOB ni patient. So, si physician ay nag-order lang po ng nasal cannula with the flow rate of 2 to 3 liters per minute. So, ganoon lang naman usually ang mga order nito. Sila naman na nag-decide kung ano po i-administer natin. Tayo naman mga nurses, susundan po natin kung ano lang yung nakasulat dun sa doctor's order mismo dun sa kanyang chart. So, ayan, sabi dito, benefits of oxygen therapy. Ano nga ba yung mga benefits dito? Like, increased clarity, yung makahinga siya ng maayos, nakaka-relieve din siya minsan ng tawag dyan, pag nausea, di ba, ano bang Tagalog niya? Pagduduwal, naduduwal, ganyan. Then can prevent heart failure in people with severe lung disease, lalo na, di ba, sobrang hirap pag may sakit sa baga si patient. Talagang complain po siya ng DOB. Then, most familiar ngayon, di ba, pandemic, ang COVID,
ang one of symptoms niyan ay DOB or difficulty of breathing, right? So then, ayan, sabi dyan, allows the body's organs to carry out normal functions. Yan lang naman yung for a short term. Meron din tayong long term like prolongs life by reducing heart strain, decreases shortness of breath, thus makes exercise more tolerable, that results in fewer days of hospitalization. Usually, nare-relieve naman po yan pag habang tumatagal sa hospital si patient, tawag dyan, nag-i-improve at nag-i-improve yan. Siyempre, lalo na sa mga care and intervention ni physician and ni nurse. So, what are these oxygen delivery systems? We have different kinds like nasal cannula. Yan yung pinaka most common, di ba? Tapos sabi dyan, inexpensive device used to administer oxygen. Ayun lang yung sa ilong. Kaya sinabi dyan, nasal prongs. Yun yung parang kinakabit, di ba? Sobrang familiar nun sa inyo. Tapos sabi dyan, it is easy to apply and does not interfere with the client's ability to eat or talk. Hindi po siya nakakasagabal. Kasi usually, pagkakabit mo sa ilong, lalagay mo lang dito sa ilong, ay sa tenga, di ba para lang siya earphones dito. Tapos dito, isa-secure mo lang siya. Hindi makakasagabal po doon sa kanyang bibig or magsasalita po siya. Then it delivers a relatively low concentration. Ayan lang po yung mild POV. Tapos yan sabi, of oxygen which is 24 to 45% at flow rates of 2 to 6 liters per minute. Oh, always remember yan mga bunso. Pag nasal cannula lang daw, or huwag natin nilalang. Kumbaga yan kasi most common inexpensive device, sabi niya. So always remember, 24 to 45% at flow rates of 2 to 6. 24 to 45, 2 to 6 liters per minute. Yan po ay nasal cannula. So next, after the nasal cannula, pag di po na-relieve na nasal cannula, then let's move on to the face mask. Yan po yung cover mismo sa bibig at ilong at bibig ni patient. O, diba? Bibig at ilong, agad ganun yung ilong. Ayan. Ilong at bibig ni patient. Ayan yung covered po ito. Then nakakonect po sa oxygen gauge. Tapos si oxygen gauge ay nakakonect sa tangke. Meron naman sa mga private yung naka-connect na mismo sa wall. So, ang sabi nga dyan, it covers the client's nose and mouth, may be used for oxygen inhalation. Exhalation ports on the sides of the mask allow exhaled carbon dioxide to escape. Ayan yung mamaya, yan yung mapapansin nyo, yan yung may mga supot, ganyan, di ba? Meron yung oxygen, tapos may supot, tapos na-connect pa sa oxygen. Kaya parang medyo magtataka kayo, ba't may mga ganun? So, ito na yung mga bunso. Types of face mask, sabi niyo dyan. Simple face mask, meron lang yung ganun, nakatapal lang. Delivers oxygen concentration from 40 to 60% at liter flows of 5 to 8. Kanina, di ba sa nasal cannula, 24 to 45. Sabi naman dito, simple face mask, 40 to 60 percent. Pero pag nasal cannula, di ba, liters flow rate niya ay 2 to 6. Hindi gaya dito sa face mask, simple pa lang to, 5 to 8 liters per minute, sabi na dyan, di ba? Then, partial rebreather mask delivers oxygen concentration of 60 to 90. Excuse me. 60 to 90 at liter flows of 6 to 10. Oh, pataas na po yan mga bunso. Always remember that. Then, mamaya papakita yung picture. Partial rebreather mask. Ang susunod, non-rebreather mask delivers the highest oxygen concentration
possible to 95 to 100%. So it means other than intubation or mechanical ventilation, liter flows of 10 to 15 per minute. Yan po ay ang non-rebreather. Huwag po tayo malilito mga bunso. Then, venturi mask delivers oxygen concentration varying from 24 to 40 or 50 at liter flows of 4 to 10 liters per minute. Yung liters flow niya is mataas, pero yung kanya oxygen concentration ay almost the same with the nasal cannula. Ang pinagkaibahan lang yung LPM po nila or liters per minute. So yan, di ba ito yung nasal cannula, sabi yung nasal prongs. Tapos ito yung face mask lang or simple face mask. Then ito face tent. Then face tent or yung partial rebreather mask. Then usually para siyang face mask na siya, di ba? Nakaganyan. Pag partial. Tapos itong venturi mask. O, di ba? Ganyan lang. Parang may gauge siya dito. Unlike to sa iba, di ba? Pansinin nyo, wala. Para siyang may gauge dito sa mismong pagpasukan ng oxygen. Then, ito rin ang rebreather, yung sinasabi kanina ng 95 to 100. Ayan, yung may supot. So, my father experienced it. Nasa malayong lugar yung tatay ko. Siyempre, unexpected. Ganyan. Nagkaroon siya ng Delta. Yun. Sobrang dami ang pinagdaanan. Nahirapan po siya. In short, ay nga, i-share ko lang, pinagamit siya ng rebreather for almost 2 weeks. Then, tinuloy yung kanyang recovery nung okay na siya sa bahay. Meron pa rin pong time na hinihingal po siya, pero in God's grace, nagre-recover na po siya. Then yun, share ko lang. Then, ayan, high flow. Usually, ito naman na yung sa mga, di ba, yung sa mga COVID patient na severe na. Yung sobrang DOB na sila. Pero conscious sila. Unlike kasi sa iba, di ba, naka-intubate, naka-connect na sila sa life support, kumbaga, ganyan. So, yan, phase 10 kanina. Phase 10 kasi ito Pero almost the same with the partial rebreather naman po yan. Yan, sabi it can replace oxygen mask when masks are poorly tolerated by clients. It provides varying concentration of oxygen such as 30% to 50% concentration of oxygen at 4 to 8 liters per minute. Ito kasi yung oxygen tent, sabi nila. Usually half of the body, kalahati pwede yan. Tapos usually sa mga baby po, So yan, let's move on. Sabi dyan, face tent, yun naman yung kanina yung parang face mask na siya. Usually half na ng face mo. Tapos sakop niya na. Then, transtracheal oxygen delivery. Transtracheal. From the word transtracheal, nandito na po sa tracheal. May surgery na naganap si Doc, then doon po nilagay ang kanyang oxygen support. Sabi dyan, it may be used for oxygen-dependent clients. The client requires less than oxygen, 0.5 to 2 liters per minute, because all of the flow delivered enters the lungs. Nag-connect na po siya dati, no? Di ba, may tubo o sa baba. Like, di ba, nung discuss ni Ma'am Nina, yung transtracheal, yan, nandun na po sa lungs mismo yung tubo. So, kailangan hindi po natin siya fino-full yung kanyang oxygen. Ganun naman po ang order ni Doc kasi may tendency po na magkaroon nga ng trauma inside or we don't expect that magkakaroon ng mga bleeding, ganyan. So, kailangan nasa low rate po siya. So, ito yung oxygen tent. Pag di na kaya po ng patient, kumbaga parang nasa himpapawid kayo, I mean yung
part ka ng NASA, di ba? May zero gravity. May mga differences din po dyan kasi ng oxygen. Parang ganyan. Imagination nyo na lang, di ba? Then, ito yung transtracheal mga bunso, yung tracheostomy polar. Sabi nakakonect. Tapos ito, ET tube. Nakakonect po siya sa endotracheal. Sa bibig na po naglagay na tubo si patient, si doctor. Usually, ito na po yung mga patient na unconscious. Itong tracheostomy, pwede pang conscious si patient. So, what are the safety precautions? Always remember, di ba, may no smoking. Kayo na pong bahala magbasa dyan mga bunso. Always make sure, pag, for example, duty po kayo sa MS ward, we have a patients who used oxygen, or hindi lang po sa MS ward, sa TB ward, ganyan. Usually sa mga yan naman po yung nangangailangan ng oxygen usually mga bunso. Unlike sa public, halo-halo po yan, may nangangailangan ng oxygen yan. Always teach or try to orient the family or relatives to sabihin nyo lang, no smoking, bawal po tayo mag-yosi, bawal po tayo magsindi ng yosi inside the room. Kahit yung mga vape, mga electrical smoking, ganyan, ano yun mga tawag dyan, basta form of smoking, bawal po, ha? Baka mamaya sasabihin, kuryente naman yung gamit namin, ganyan. Basta bawal po yung in a form of smoking, basta bawal sa room po yun, ha? Especially, ganyan. Basta, di ba lagi tayo naglalagay ng sign, no smoking, kahit may sign pa na no smoking yan, kung talagang matigas ang bantay or relatives or family ng pasyente, kawawa naman po tayo, no? Baka hindi lang po yung kwarto yung sasabog, sabay-sabay tayong sasabog. Ayaw pa natin mamaalam kasi gusto pa natin tumulong. So always remind them. Okay. Then, explain nyo lang, huwag nyo pong susubukan kung ayaw nyo pong magkasabog-sabog tayo dito kasi yung iba, pilosopo, di ba? Then like yan, sabi dyan, make sure that electric devices such as readers, hearing aids, radios, televisions, and hearing pads are in good working order to prevent the occurrence of short circuit sparks. So yan, sorry mga bonso, commercial. So next, avoid materials that generate static electricity. Yan, mga woolen blankets, yan. May cause something electric or alam yung hazard. Tanggalin nyo na po siya mga bunso. Then mga flammable materials, ganyan. Ilayo po natin siya sa oxygen tank or sa mga pasyente nag-o-oxygen. Ilayo po natin yan. Then, yan. Basta, always remember, remove all the hazards. Always assess the room, not only the patient, but also the room, lalo na pag naka-oxygen yan. I-assess po natin yung mga hazards na pwedeng magkaroon ng aberya. Ganon. Then, ayan, sabi nga, each titingnan natin kung ano yung mga purposes po nila. Pag sinabing nasal cannula, yan, to deliver relatively low or high concentration of oxygen when only minimal oxygen support is required. So yan, yung mga mild DOBs. Then, to allow uninterrupted delivery of oxygen while the client ingests food or fluids. So, ito yung mga tolerable na mga bunso. Yung kayang-kaya naman po nila na kumilos. Kaya-kaya nilang kumilos ng walang aberya while using this oxygen.
Then face mask, sabi dyan, to provide moderate oxygen support and a higher concentration of oxygen or humidity than is provided by cannula. Kasi pag cannula, ay nilalabas mo pa siya, di ba? So, hindi mag-i-stay doon yung oxygen. So, pag sa face mask, na-covered siya. So, although may paglabasan nga, pero doon lang nag-umiikot yung oxygen. Then face tent or oxygen tent to provide high humidity to provide oxygen when the mask is poorly tolerated. Pag di na po kaya sa face mask, nag-shift po si physician ng face tent and tayo po ang mag-administer po nun. Then to provide a high flow of oxygen when attached to a venturi system. Yan na po yung basta yung mga, di ba yung sabi ko may gauge, may masukat po yan. Then what are the nursing considerations? So in assessments, skin and mucous membrane of cyanosis. Titignan po ba natin kung nagbo-blue or nagba-violet na po siya. Kasi pag like yung kulay ko morena, baka mamaya purple ako, hindi ako mag-blue, ganyan. Usually sa mga cyanosis, ayan naman yung mga hirap huminga, di ba? Although yun nga, mahirap huminga lahat. Pero ma-determine natin by assessment yung kulay niya is nag-iba na. Yun lang naman ma-determine. Purple, nag-purple yung kagaya ko dahil morena. Or nag-bluish po siya pag mistisa, ganyan. Breathing patterns, noting depth and rate. Titigan po natin gaano kalalim o kung bugso ang kanyang paghinga. Kasali po sa assessment. Chest movements. Titignan niyo po yung kanyang baga kung aangat o bababa, aangat, bababa. Then chest wall configuration. Nakikita niyo yung pag-expand po ng kanyang lungs. Then presence of hypoxemia. Ayan, presence of hypercarbia. Yan. Hindi mapakali si patient. Restlessness, tremors, hypertension, headache, lethargy pa. Then presence of oxygen toxicity. Ayan, tracheal irritation, cough, dyspnea, decreased pulmonary ventilation. Yan. Then equipment, supplies, needs. Ano nga ba mga pangangailangan natin pag mag-administer tayo ng oxygen? Oxygen supply with a flow meter and adapter. Humidifier with distilled water or tap water according to agency protocol. So always yung prepare yung gauge na kinakabit sa oxygen or yung mga naka-attach sa wall. Then dapat meron pong bote na may tubig yun. Di ba pansin nyo yun? Pag naka-open na oxygen, parang bumubula po siya. So yan po yung humidifier with distilled water. Depende po kung ano po yung protocol ng agency. Usually, pag ganyan sa amin naman di ba, kunwari, pag naubos yun, ma'am, wala na pong tubig. Inaano po namin sa pantay at tinuturuan po namin sila. May guhit yun usually mga bunso. Or kung walang guhit, kalahati lang mismo nung cup. Kasi pag pinuno mo yun, hindi na mag-work yung oxygen Baka malulunod yun. Papasok kasi usually sa tubo yun, tapos malalanghap yun ni patient. So always tignan nyo kung may water yung tubing sa. Then nasal cannula yung tubing, yan na yan. Sabi kanina kung ano yung papagamit nyo sa pasyente, depende mo yung tape. For ano lang yan, secure. Isa-secure mo lang yung oxygen. Kunwari, nasal cannula. Masyadong magalaw-gaw si patient, then lagi natatanggal. Ita-take mo lang siya for security lang no oxygen. Then padding for the elastic band. Hindi naman sa ating yung elastic band. So yan, face mask. Tama ba? Ayan. So sa cannula, yun po yun. Then face mask, oxygen supply with a flow meter and adapter. Same po. Tapos ang prescribed face mask, depende po kung pedia, infant, or adult pong ating pasyente. Ayan. Then face tent, same po. Same po lahat ng mga kanilang equipments. Yun nga lang, magkakaiba po yung itsura ng mga oxygen natin.
So, yun lang. Ganun kadali lang po ang ating oxygen administration. So, let's move on to the CPR. So, CPR natin. So, our introduction, yung CPR is, madali lang to mga bunso. Madaling intindihin kung nakikinig po tayo, ha? Magtanong kung may katanungan po. So, introduction of CPR, life-saving procedure given to those who develop cardiopulmonary arrest. CPR, CPA. Then defined as chest compressions and assisted ventilation. Time interval between collapse to initiation of CPR and collapse to defibrillation is important. Ayan. Habang nag-initiate po tayo ng CPR, pag meron na yung mga ibang medical team, tapos may dala-dala po silang kagamitan, ayan na po yung pag-shift po natin sa defibrillation. Then, in CPR, we have the basic life support and advanced life support. Yan po yung sinasabi na BLS and ALS. Then, definition. What is the CPR or ano nga ba ang CPR? Lagi nila sinasabi CPR pero di mo alam yung ibig sabihin, di ba? So, CPR means cardiopulmonary resuscitation. Cardio, then sa P, pulmonary, then R, resuscitation. It's a basic emergency procedure for life support consisting of artificial respiration and manual external cardiac massage. Yan po yung sinasabi na push hard. Ayan. So, simple review lang po tungkol sa heart, di ba? Pag ito, for example, ito si heart. Pag magpapump po, di ba? Love, dub, love, dub, love, dub. Papasok po siya sa superior and inferior vena cava. Yan po yung mga unoxygenated blood. Pag dito sa loob, yan na po, humihigop na po siya ng kumbaga positive electrodes, ganyan. Kasi negative pa yung mga unoxygenated eh. Pagpasok dito, magpapump na po yan, mag-work na po yan, papasok na ang mga positive electrodes. Paglalabas na po dito, ibig sabihin, oxygenated na sila. So, pagpapasok mo na ang unoxygenated, ipapump po yan, paglabas, oxygenated. So, yun lang. Ganun kadali lang po ang anatomy and physiology. Ayan. Love, dub, love, dub, love, dub. Oh. So, what are the purposes of CPR? Sabi dyan, ABC. Always remember the ABC. To maintain an open and clear airway. Then, to maintain breathing by external ventilation. Tapos yung C, circulation. To maintain blood circulation by external cardiac massage. Then, to establish effective ventilation and circulation, kaya po natin pinaperform yung CPR, lalo na pag sa mga taong unconscious. Ayan din, sabi dyan, to prevent irreversible brain damage from anoxia. So, kailangan natin mano-manong pagbomba, sabi nila minsan sa Tagalog eh. Para mag-deliver po tayo ng blood patungo sa kanyang utak para hindi po para hindi po siya mag-end sa comatose. At least nakapagbigay tayo ng first aid, ganun yun. Then to decrease immature mortality rate of patient in hospital. So parang wish lang naman. Wish ko sana lahat ng mga tao trained sa CPR or matitrain sila or magkaroon sila ng curiosity about this. So, para in case na mga gantong cases, they can achieve or they can perform it in real life. Ganyan.
Kasi, yun nga sabi ko, expect the unexpected. Madaming nangyayari na hindi natin ni-expect. So, for example, yan na nga lang, kunwari may nakahandusay, di ba? Unconscious. At least nabigay mo yung first aid doon bago po na-receive ng medical team. At least parang niligtas mo pa siya from ano yun? From kamatayan, ganyan. Then sabi nga dyan, to provide basic life support till medical and advanced life support arrives. Ayan ang sabi ko kanina. So what are the indications? We have the respiratory arrest and cardiac arrest. So pinag-usapan pa rin po natin ng CPR. Sabi po sa ating respiratory arrest, we have drowning, usually common sa mga bata. Foreign body sa mga bata na naman, lalo na pag nakakalunok sila ng kahit ano-ano yung sinusubo po nila. Drug overdose sa mga tawag dyan, yung mga nasosobran sa mga gamot, sabi. Then smoke inhalation, suffocation. Suffocation. Usually almost the same, lalo na pag sa nasusunugan. Common po ang smoke inhalation or suffocation dahil nalalanghap mo nila yung bad na usok. Yan. Then, coma of any cause leading to airway obstruction, accident or injury or mga traumas. Then, stroke, myocardial infarction or epiglottis paralysis under po yan respiratory arrest. Then, sa cardiac arrest, ayan, sabi dyan, sudden and complete loss of cardiac function. Bigla na lang po siya nahimatay, tapos wala ng mga pulso. Sudden collapse with loss of consciousness and unconscious. Pulse absent. Pag kinapa po natin kanyang femoral or carotid, wala po tayong makapang pulso or asystole. Pag kinabitan po natin siya ng mga devices, flatline po siya. Or sa BP, wala pong ka-BP-BP. Then yan. No respiration. Tapos sabi dyan, naka-caps lock yung note ko mga bunso. If CPR is not given within 4 to 6 minutes, death may occur. Paano naman yung mga taong taga-baryo? Wala pong train sa kanila. Ayun, in real life, nangyari po to. We have a patient, 12 years old. Mali daw po siya nung natapakan. So, late po yung sagip sa kanya kasi all they know na marunong siya maglangoy pero hindi nila in-expect na gano'n na dahil lang sa kamalian niya tumapak. Siguro sa takot niya na or sa taranta niya, parang nawala na sa isip niya yung paglalangoy. Parang puro nervyos or punong-puno na siya ng takot, parang hindi niya na siguro nasagip yung sarili niya. Yun, nalunod, wala nang malay, walang marunong gumawa ng CPR. Although, yun, parang may gumawa na siya, may nag-perform, pero hindi siguro sapat yung kanyang perform. Basta daw kasi nalaman niya, tawag siya, based on lang yun, yung virtual lang. Yung nanonood lang daw siya. Pero hindi niya alam kung saan yung mismo area kung saan siya pwede mag-pump. So, may mali siyang ginawa dun. So, upon arriving sa hospital, anong oras na yun? Parang may 1 oras daw po yung biyahe nila kasi malayo nga ang hospital sa baryo nila. Then, pagdating sa hospital, dead on arrival na siya pero ginawan pa rin namin ng intervention ng CPR, ganyan. Kahit nakailang emergency drug na po kami, wala na eh. Kasi pagdating ng hospital, dilated na yung kanyang mata, no pulse, no BP. Pero pinakita pa rin namin na willing kami na gawin yung hinihiling po nila. At least, hindi po natin pinakita na hindi kami nagkulang. Yan. So, hopefully, pag may nakita po tayong ganito or
may nasaksihan po tayong ganito, wag po tayong matakot magtanong. If pasok pa rin naman po siya sa, kunwari, 2 minutes pa lang siya nawala ng malay, mag-start na po tayo ng CPR. At least nakapag-bigay po tayo ng blood while we do the manual pump, ganyan. Manual massage. Then, what are the principles of CPR? Yan. To restore effective circulation and ventilation. To prevent irreversible cerebral circulation for approximately 4 minutes, the brain may suffer irreversible damage. And kaya always remember, 4 to 6 minutes na di pa tayo nakapagbigay ng tawag dyan, ng CPR sa pasyente, expect mo na pag wala pang tawag dyan, nasa wisyo si patient, di mo siya napabalik, ibig patay na siya. So, ayan na nga sinasabi ko, types of CPR, we have the BLS and ALS. BLS means basic life support. It is the sequence of procedures performed to restore the circulation of oxygenated blood after sudden pulmonary and or cardiac arrest. Then, chest compressions and pulmonary ventilation performed by anyone who knows how to do it anywhere immediately without any other equipment. So, wala po tayong gagamitin dito kundi yung lakas at sarili po natin ang kailangan dito. Sarili at lakas po yan. Sabi dito, aims to ensure open air and adequate ventilation. If kailangan natin i-prevent, di ba yung anoxia nga, di ba? Then to maintain circulation until help comes and definite treatment with advanced life support can be administered. Then sa ALS, yan na po yung mga kagamitan naman, sabi dyan, airway secured with advanced technology. Breathing is maintained with some means of breathing apparatus. Then circulation is maintained by BLS along with AV access, defibrillator, appropriate routes. Diyan na po papasok yung mga gamot, mga kagamit-gamit. Di ba? Then, ayun sabi, CPR is as easy as CAB. C means compressions. Push hard, not harder mga bunso. Or pwede din niya, pero tansyahin niyo po mga bunso, ha? Mamaya makikita natin mga contraindications or mga possibility ng mga complications na CPR, sabi dyan. Push hard and fast on the center of the victim's chest. Then next, airway. Tilt the victim's head back and lift the chin to open the airway. Then last, breathing. Give mouth-to-mouth rescue breaths. Yan. Yan na po yung matatackle natin. Sabi dito, first, approach safely. Then next, ito na po yung procedure mga bonso, ha? Uy, sorry. Procedure, ayan, approach safely. Check response. Shout for help. Open airway. Check breathing or call 911 and emergency hotline. 30 chest compressions and give 2 rescue breaths. So, always remember lang naman dyan, yung procedure mismo, madali po siyang i-perform mga bunso. Pero pag yung ganito na isa-isa, syempre talaga malilito tayo. Pero, minsan ang pasada to, lalo na emergency case to binibigay ko lang yung pagkasunod-sunod or yung yung mga possibilities na gagawin mo pag may nakita ko unconscious patient. Ganyan. So, first, approach safely. Watch and observe. Titigan po natin kung nakakahinga pa ba yung tao or hindi. At ma-determine mo naman kung sa tiyan o yung chest niya ay umaangat. Then, next, check response. After the approach, check response. Shake your shoulders.
Hey, are you okay? Hey, are you alright? Ganyan. For example, yan, nawala ako bigla. Yan. Kunwari may nangyaring trahedya or something na lang, pero pera. Yan. Makikita nyo, I found one patient lying on the floor. Tapos lalapit daw siya. Hey, are you okay? Hey, are you alright? Yeah. If she responds or he responds, live as you find him. Hindi yung iiwan at iiwan mo siya kasi nakita mo ng gising. Iiwan mo siya sa safer place. Ilalagay mo po siya sa safe place. Then find out what is wrong. Initial assessment, di ba? Then reassess regularly. Tanungin niyo siya ng tanungin kung ano yung pwedeng itanong. Pero pag wala po siyang kamalay-malay, ito na po ang ating next na gagawin. Approach, then check response, then shout for help. Sabi niya, I need help. It's an emergency. You dial 119. You get the AED. Mamaya itakel natin po yung AED or automated external defibrillator po yan, ha? Excuse. Shout for help. Pag nagtawag ka na ng tulong, kailangan po na ng airway ni patient. So, kailangan i-head tilt and chin lift po. Can perform by rescuers or non-health rescuers. Then, no need for finger sweep unless solid material can be seen in the airway. Hindi nyo po kailangan idugal o itusok yung kamay nyo pag napansin nyo naman na may foreign object po sa kanyang lalamunan. Ayun yung sinasabing blockage na, di ba? Yan, sabi dyan. Yung AED, matatagpuan po natin sa mga companies, ganyan na nasa emergency, ano po nila yan. Ang gamit na po yan ay parang siya po nag-deliver ng shock sa patient mismo. Parang nag-send siya ng electric current para magising ulit si heart. So, simple lang po yan. May mga instruction na mismo dun sa kagamitan. Then, basahin nyo lang siya. May mga instruction naman dun nakalagay dun kung sa left or sa right or kung saan part ng body. So, para hindi po tayo mahirapan. Kasi emergency cases yan eh. Ang sabi niya, activate AED, apply pads, AED analyze sa heart rhythm. Then, pag okay na yung heart rhythm niya, then ipapress yung shock, tapos magko-command po si voice command na we're ready in 3, 2, 1, shock. Pag na-shock na, pansinin mo kung may nagbago ba, kung wala, then start CPR, ganyan lang. Then, kanina, approach safely, check for response, shout for help. Then next, open airway, yan na po yung sabi kanina. Head tilt, chin lift, jaw, plus jaw thrust, sabi niya dyan. Or, usually tinatawag minsan na jaw thrust maneuver. So yan, kung paano po natin gagawin niya kung mag-open po tayo ng airway, i-tilt nyo muna yung head una, then yung jaw thrust, hawakan nyo po yung panga. Yung mismo chin, yan. Hawakan nyo, para sure nakaganyan pag nawala ng malay. So si nurse or mga tayong trained, ganoon lang po natin dahil di ba, actually nakaganyan. Kailangan po ng airway ni patient, so kailangan iangat po natin siya. Then, open mouth. Kailangan naka-open po yan para yung hangin ay lalabas habang huminga po siya. Then, check breathing. Ayun na yung sinabi kanina, di ba, yung ano yun? Look, listen, and feel. Ganyan. Look, listen, and feel for normal breathing. Titingnan niyo po yung kanyang chest, stomach, then i-feel niyo po yung kanyang paghinga. Kaya nga lalapit kayo, di ba, para mas ma-assess nyo ng buti. Then, do not confuse agonal breathing with normal breathing. Agonal yung pabugso-bugso, yung agonal po yan, pabugso-bugso. Then yan, understood naman, nagtawag na po tayo ng emergency hotline or call 911.
So, kailangan dapat talaga naka-save po lahat ng ating emergency hotline sa cellphone. Although hindi man ikaw ang nadisgrasya, may nasaksihan kayo na disgrasya, at least natawag niyo po ng tama at nakatulong pa rin po tayo doon sa bagay na yun. Then ito na po ang pinakakomplikado sa lahat, ang chest compressions. Ang chest compressions po mga bunso, usually ito po, di ba, both hands ko. Dito sa right po ako nagsusulat. So, tatawagin ko kamay ko na dominant hand kung saan ako nagsusulat. Then, yung hindi masyadong gamit na kamay, yun po ang non-dominant hand. So, pag sa compression, ang non-dominant hand ang nasa baba. Dahil si dominant hand, siya po yung mag-i-interlock dito. Then, siya po yung magbibigay ng tawag dyan, force. Kasi dito po yung malakas na kamay mo para mag-push. Okay. O, gets nyo na. Non-dominant hand sa baba, dominant hand sa taas, then interlock. Then, straight po dapat po, hindi ang mga ibon ha, hindi naglilipad. Ganyan po, then straight mag-pump. Ang puwet, di ko na alam, diskarte nyo na, pero basta wag lang parang nagpa-twerk ha. Then, place other hand on top. Sabi nga dyan, interlock fingers. Ayun na pinag kanina. Then, ito pong ating depth. Kung gaano kalalim yan. Pag 1.5 to 2 inches or 4 to 5 centimeters, ibig sabihin po yan ay sa pang-adult. May size din po yan. Ang pang-adult, ganyan. Tapos usually, ang mga bata, nagwa-one hand lang kami. Tapos pag baby or infant, ganyan. Ganyan. Ganyan tayong CPR kasi maliit pa yung mga organs po. Then pag sabi dyan, when possible change, CPR operator every 2 minutes. Yan. Pag pagod na po si Nurse Watt, pwede naman po kayo magpasab. Kayo po ang susunod na mag-BP doon kay patient. So ayan. Meron po location mismo kung saan tayo mag-CPR. Usually medyo above ng kanyang sternum pero middle po yan eh. Dito sa may spaces, usually yung kanyang katapat. So yan, nakita nyo yung heel ng kanyang kamay and yan. Kasi nga, yung dominant hand siya po yung bibigay na lakas. Then, 2 rescue breath. Ayan, mamaya to. Sabi dito, saan tayo pwede mag-CPR? It can be located at lower half of the sternum. Makakapa nyo naman po yan. Or kung di nyo naman makapa, mismo po kahilera or katapat po ng nipple line. Ganyan. Sabi dito, chest compressions are performed between the nipples. So, yan, ganyan po tayong CPR, no? So, ito, 2 rescue breaths, part po yan ng 30 chest compressions. Ito po yung procedure niya, hindi po tayo basta hipan. Kailangan po i-pinch muna natin yung nose, pindutin. Then, take a normal breath. After mong humigop, ayun po ibibigay nyo kay patient o yung sa unconscious. Usually, dapat covered yung bibig niya ng deep covered. Then, yan. Place lips over the mouth. Then, blow until the chest rises. Makikita nyo po, angat to. Pag nakahipan po kayo, angat bigla. Then, take about 1 second. Then, allow chest to fall ulit. Allow chest to fall. Tapos, makikita nyo pag nag-blow kayo. Ayan. Tapos, repeat. Hanggang 2 po ang ating rescue breath, mga bunso. Nakikita nyo ito. Ito yung ngayon. Kasi bawal na po ang mouth to mouth. Ito, usually may provide minsan si hospital or lalo na pag sa private ka. Meron tayong mouth guard, kumbaga ganun. Yung cover nose and mouth. Ganyan. Then, sabi dito sa isa, ito naman yung mano-mano. Then, 2:30, sabi niya nga, 2 rescue breaths, 2:30 chest compressions. So, yun lang. So, what are the guidelines for termination of resuscitation? Kailan ba natin ihinto ang CPR?
First, return of spontaneous circulation. Pag nasa wisyo, pag naka-welcome back na si pasyente. The arrival of RS team or medical team. Huwag po tayo hihinto unless hindi pa sinabi ng medical team na okay na. Most especially pag ngayon, paano mo sabihin ngayon? Ayun. Basta yun na. Medyo ano na si ma'am, no? Bangag na. Then yan, if the rescuer becomes exhausted, pag pagod na po si nurse number 1, pwede po tayo magpapalit kay nurse number 2. Basta, i-command nyo po siya kung kailan siya mag-CPR. Then, when death is confirmed, ito po kasi ay depende sa doktor. Usually, siya po nagsasabi kung i-stop po natin kasi minsan binibip yan, 0 BP, kaya wala not readable, ganyan. Tapos, minsan sa opas oxy, 0-0 na din. Tapos, ma-verify natin sa mata pag dilated na po yan. Ayun naman po yung na-observe sa mga doktor. Then, pag sa sorry mga bonso, medyo lutang na ako ha. Then, ito po yung mga possible complications: coronary vessel injury, diaphragm injury, hemopericardium, hemothorax, interference with ventilation, liver injury, myocardial injury, pneumothorax, rib fracture, spine injury, and sternal fracture. Usually, itong common na may rib fracture kasi hindi po natin maiwasan na nakakabasag po tayo ng mga rib cage. So, po ng ating CPR. So, yun lang naman ang ating CPR at oxygen therapy. So, let me give you a video para mas ma-appreciate nyo, di ba? Hello. In this health sketch, we want to talk to you about CPR, which stands for cardiopulmonary resuscitation. We use CPR when someone has collapsed and is not breathing because it can keep people alive until emergency services arrive. Learning these simple life-saving skills is as easy as ABC. All you have to remember is the doctor's ABC. D is for danger. First, look around carefully to make sure the area is safe for yourself and others before approaching. R is for response. Shake them gently by the shoulders and ask them loudly, "Are you all right?" If there is no response, you need to. S. Shout for help, as any assistance will be helpful. A is for airway. Gently tilt the head back like this to open up the airway. B is for breathing. Look, listen, and feel for signs of normal breathing. Look for normal chest movements. Listen for normal breathing sounds. And try to feel their breath against your face. Do this for no more than 10 seconds. If there is no sign of breathing, or if they are breathing in an unusual, noisy way, we need to start CPR. First, make sure that an ambulance is on its way. If you have someone with you, ask them to make the call. Putting the phone on speaker mode is useful as the ambulance service can talk you through the steps. C is for circulation. Circulation means the flow of blood around the body, and when the heart stops pumping, we need to take over this role by pushing down hard and fast on the chest. Start by placing the heel of one hand at the centre of the person's chest and interlock your fingers like this. With arms straightened, press down hard and fast, letting the chest come back up fully each time. Fast means around 2 times every second. And hard means that the chest needs to go down by about 5 centimetres. This might sound a lot, but you do need to push hard for it to be effective. If you have been trained, you can give 2 rescue breaths after every 30 compressions, as this helps provide some oxygen. However, if you have not been trained or are not comfortable,
Just keep going with hands-only continuous chest compressions. If someone else is with you, swap over if you begin to feel tired, and don't stop until either a health professional takes over or the person is definitely breathing normally. Sometimes we can add another step. D. D is for defibrillation, which is about delivering a shock to restart the heartbeat. Some public areas and workplaces have an easy-to-use defibrillator on site called an automatic external defibrillator, or AED. Automatic means that it is the machine that decides what to do, so you can't go wrong, and it even talks you through the steps. If there is no AED available, keep going with CPR until the ambulance arrives. That's it. So to recap, remember doctor's ABC. And if you have it, D. That's D for danger, R for response, S, shout for help, A for airway, B for breathing, C for circulation, and D for defibrillation. In this health sketch, we've shown you the simple steps you can take to help someone who has collapsed, is not breathing, or not breathing normally. Why not take a training course to practice these steps? Share this video with friends and family to make sure we all know what to do. Health sketch. Health for all to see. So, yun nga mga bunso, tawag dyan. Let me change my Zoom. So, then we will be right back sa ating last topic, which is the CPR.